Laki-laki lang taray niya. Tamis eh. Basta hinog sa punuan. Tamis. So, pinatig ka ang crispy mo, walang awag na. Oh. Awag din yung lagay. Siguro. Ako na po tayo. Ano ba na yun? Kanang pa rin. Diretso na siguro na. Di na siguro. Magmotor ka ba ba? Sa una. Ay, murag na ako sa una, no? Saan sa naman rin sa... Ano man ba po? Oh, ano sa ganito? October 4. Hapit na. Ito, nag-truck tatin na ako na. Baka mo kayo sa way sulod. Ay, kuan to. Dili to ko man. Ano dito? Sa difay ko na makata. Tato. Ah. Kasi sa una, napapunta sa una sa Kapitolyo. Diba? Busog ng lola. Idudong man na gamit ito ba inyo?